Mahal, ba't ganyan ang tingin mo dyan sa pangkalakal? Anong balak mo dyan? Ano ka ba, mahal? Wala naman akong binabalak, no? Huwag kang ganyan. Sinabi na kasi tanggalin na to dito sa pangalakal na to. Brian, ano ba? Bitawan mo nga to! Ano ba, Marga? Bakit ba ayaw mo tanggalin tong pangalakal na to? Sagabal lang to dito, pero wisyo pa! Bato, ba't dito nakaparada tong pangkalakal na to? Sagabal? Mahal, teka lang. Anong gagawin mo dyan? Wala naman. Ilipat ko lang sana ng pwesto. Nakakasagabal kasi dito eh. Huwag mong alisin dyan. Hayaan mo lang na dyan yung pwesto niyan. Ba't ba ayaw mo patanggalin dito to? Isa pa, pwede mo na nga ibenta sa junk shop to eh. Dahil sobrang luma na. Ano ka ba? Hayaan mo lang yan dyan. Kahit gaano pa kaluma yan, dyan lang yan. Ay, nako. Oo na po. Tara na nga sa loob. Nakasimangot ka na naman. Ikaw kasi, iniinis mo ako. Basta, galawin mo na lahat dito sa bahay. Wag lang yan pangkalakal. Oo na. Wala kang alam kung gaano kahalaga sa akin ang pangkalakal na yan. O sige na, Mal. Pasok na ako sa loob. Sige, aalis na rin ako at may lakad pa ako. Mag-ingat ka, ha. Sige. Bakit kaya ayaw ipagalaw ng asawa ko tong pangalakal na to? May sentimental value kaya sa kanya to? Bakit ganun na lang siya magalit pag nagagalaw to? Nako, huwag ka lang talaga ulit makakasagabal sa akin. Junk shop talaga bagsak mo. Mahal, ba't ganyan ang tingin mo dyan sa pangkalakal? Anong balak mo dyan? Ano ka ba, mahal? Wala naman akong binabalak, no? Huwag kang ganyan. Sinabi na kasi tanggalin na to dito sa pangalakal na to. Brian, ano ba? Bitawan mo nga to! Ano ba, Marga? Bakit ba ayaw mo tanggalin tong pangalakal na to? Sagabal lang to dito, pero wisyo pa! Hoy Brian, wag na wag mong sasabihin sa gabal lang ang pangkalakal na ito. At lalong wag na wag mong sasabihin na wala itong pakinabang. Dahil itong pangkalakal na ito lang naman ang... Bakal bote! Bakal bote! Anak, teka lang. Punasan ko muna yung pawis mo. Salamat po, Nay. Alam mo, anak, may sapat na akong ipon para sa pag-aaral mo sa kolehiyo. Talaga po, Nay? Oo, anak. Hindi man kita nabigyan ng magandang buhay, matustusan ko man lang ang pag-aaral mo para sa pangarap mo. Masaya na ako, anak. Para pag dumating man yung araw na iwan na kita, alam kong magiging maganda na ang buhay mo. Nay, huwag niyo naman po sabihin yung ganyan. Parang mawawala na po kayo eh. Kunin mo ito, anak. Sapat na siguro yung halagang nandyan para makapagtapos ka. Maraming salamat po, Nay. Pero, bakit binibigay niyo na po sa akin to? Matagal pa po tayong magkakasama, Nay. Gusto ko po, kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at nagkatrabaho na, patatayuan po kita ng magandang bahay
At hindi na tayo mamumulot pa ng kalakal. Nay? Nay! Nay! Tulong! Tulong! Nay! Nay! Tulong! Nay! Ganyan kahalaga sa akin. Ang pangkalakal na to, Brian. Wala akong buhay na ganito, kung di dahil kay nanay at sa pangkalakal na to. Katumbas ng pangkalakal na to, ang buhay ko, Brian. Dito sa pangkalakal na to, binawian ng buhay ang nanay ko. At ito ang dahilan kung anong buhay ang meron ako. Na meron ka rin ngayon, Brian. Ngayon mo sabihin na walang pakinabang ang pangkalakal na ito, Brian. Kung papipiliin ako, mas pipiliin ko pa rin ang pangkalakal na ito kaysa sa iba pa man. Dahil hanggat naririto ang pangkalakal na to, parang kapiling ko pa rin si nanay. Patawad, mahal. Hindi ko naman kasi alam. Kung sinabi mo lang sa akin noon pa, kung gaano kahalaga sa buhay mo, itong pangalakal na to. Eh di sana, hindi ako nakapagsalita ng hindi maganda. Hindi rin sana kita nasaktan sa mga sinabi ko. Patawad. Ngayon alam mo na. Kaya sana, hayaan mong manatili ito dito. Nasaan yung pangkalakal? Brian! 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 Oh, mahal. Ba't parang nagmamadali ka? Akala ko kasi kung saan mo na dinala yung pangkalakal. Naisip ko kasi na sobrang mahalaga ito sa'yo. Kaya, ayan, inaayos ko. Maraming salamat, mahal ko. Tiyak, matutuwa nito si nanay pag nakikita niyang ginagawa mo to. Mula ngayon, kung gaano kahalaga sa'yo itong pangalakal na to, gano'n na din siya kahalaga sa akin. Maraming salamat, mahal, at naiintindihan mo na ako pagdating sa pangkalakal na ito. Tinuturing ko kasing kayamanan ko ito. Pangako, kung gaano kita minamahal at inaalagaan, ganun ko din pangangalagaan itong pangalakal na to. Mahal, tara, dalawin natin si nanay. O sige, mahal. Tara. Teka, mahal, saan mo dadalhin yan? Di ba sabi mo dadalawin natin si nanay? Ito. Ito ang sasakyan natin. Sige, tara na. Sige, ikaw na mag-drive. Ganda na.